Hello guys! Mag-ano tayo? Hello! Mag-unboxing tayo ngayon ng sapatos. Pero ngayon, papakita ko muna sa inyo yung history ni Parra as an artist. Yeah, si Parra, ito yung mga gawa niya. So, Allan, can you explain? Okay, you know Parra? Parra is the name you can trust, okay? Parra, si Parra hindi. Ito. Yeah, Parra. Let's be serious. Okay, we will be serious. Okay. So, si Parra artist siya, Dutch artist siya, para magaling siya. Mahilig siya sa... Di ba Dutch boy yun? Tado din po yun. So, mahilig siya gumawa ng toys at saka shoes. So, ito yung mga ginawa niyang toys sa Kid Robot, sculpture niya. Yeah. Art toy, vinyl. Ito yung mga gawa niya lately. Yan, kalabasa yan. Gago kamatis to. So, ito yung mga Kamatis gawa. din. Teka lang, pa-explain lang! Sige na, ito. So, ito yung mga gawa niya na lately with K-Studio, sold out siya. Tapos ito yung mga sapatos niya sa Nike. So, pakita natin itong sapatos. Alan, show them Parra's shoes 369 degrees. I want to introduce to you the new shoes of Parra. No. Luma nga yan. Old shoes. Sorry, So, pakita mo sorry, isa. sorry. Okay. Ganito mag-unboxing yan, mapakita mo Yan. Yeah. Okay, yan. Put it in my car. So, ito yung mga Airmax na nirelease. Ito yung, tingnan mo Tingnan mo, luma na. Ito yung sapata yata nirelease niya sa Amsterdam. So, tingnan mo na, luma na. Pero, pink pa ilalim. Sayang, hindi makita. Ano? Yung pink, ilalim, pink. Pink ba? Tingnan mo yung dot. Tingnan mo maigi. Oo nga. Hindi, lapit ka. Tingnan Ito yung mga lumang sapatos niya. Ano, may tanong ba kayo? Puta kayong mga walang alam sa tingnan mo naman, Oh. gamit na yan eh. Kaya nga. Alam mo, honestly speaking, hindi siya maganda. Pero bigay mo lang sa akin. Ano yung pagkatapos? Tama na, na dito tayo. Guys, okay lang mag-unboxing na tayo. Okay, go. Hindi pa tayo. We go to the real unboxing. When you say unboxing, you have to have a shadow boxing, okay? Okay. Dito tayo. Shadow boxing. So, ito yung bagong release ni Parra. Alam ba? Oo nga pala, guys. Introduce ko muna sa inyo ang special guest namin ni Milton, si Allan. Yung si Julius, si Uncle Swaggy. Ito si Lolo Swaggy. In behalf of my good friends here, I want to say something to everybody. Everybody? Okay. This is my first time to join. Unbox. And our friends here, Milton and Bigboy Cheng, unboxing. You know, after this we'll have a shadow boxing. And we'll go around and then have a training. You know. That's right. Okay. Let's introduce myself. My friend. Okay, Bigboy, unbox. And then after unboxing, put it in my car. Okay, unboxing na tayo. Umupo ka muna dyan, Allan. Sige. Dito ka lang. Okay. Paupoy na matanda. Okay. So ito yung para na Airmax na bagong labas nila. So, What is Airmax? muna natin. The air and the maximum. Maximum. So where there's an air, No. maximum air. So makikita nyo yung style ni Parra. Makita mo sa mga toys polka niya. dots. May polka dots siya. Colorful siya. Yeah, polka dots. Ang ganda. Talagang iba yung style niya eh. Parang may, alam mo siya si Parra. Pink, polka dots, tapos may mga character siya katulad ng mga laruan nga niya. Para siyang parang- Talagang artistic ah. He is an artist, you know, stuff like that. Yeah. But I don't think that's So, good. Ton, marami nagre-reklamo kay Milton. Hindi siya marunong magpasok ng sapatos. So, ako na magpapasok, putang ina mo! Ako na magpapasok. Okay. So, you just put it there. Okay. So, ito yung para na Air Zoom Spiridon. Spiridon ba? Yeah, Spiridon! Putang ina. Spiridon. Ito si Spiridom eh. Spaghetti. Bago spirit na yun. Spaghetti gano. Spirit yan. Spaghetti. Wow, ganda. Pare, ganda. Oo, ganda. Ang ganda sa sapato. Ang ganda sa sapato. Parang isapatos na yan. Ang ganda sa sapato. The best. Kaya pag sinunod ko yan, para akong naisosyal. Ako pa, magpa-puts pa ka muna sa mukha. Ito, ganda. So ito yung bagong release niya. So
Ito naman yung isa. Ito yung medyo... Milton, can you please? So like that. Yan, medyo... Yan. Marunong na guys. Marunong na. Yan, medyo maganda. So, ito yung Allan, ito yung Special. Milton, ito yung special. Ito yung friends and family na para. Tanggalin mo muna yung para doon sa isang box na Airmax para makita ng mga tao yung difference nila mamaya. Yeah. Oh! What's the difference? Thank you, Retro Shop! Boss Chris! Kilala mo ba yun? Retro Shop? You don't know Retro Shop? Milton! Ito na. Hindi kilala Retro Shop? So, ito yung friends and family nila. Hindi mo kilala. Yung isa buksan mo. Galing yan. Si Retro Shop. So, mapapansin nyo, wala siyang swoosh. So, makikita natin yung difference niya. At wala siyang Pag nilabas ni Milton yung left foot. Ano ba yan? Ano bang collaboration niya? Wala bang So, collaboration? ito yung difference siya, guys. Wala siyang Nike. Oo, ito yung friends and family. Ito, Nike. Tignan nyo, guys, yung difference, ha. Pero Nike din ito. Hindi ko iba yung leather niya dito. Ito, faded. Ito, black. Nandito yung niya. So, tignan mo rin yung difference niya dito. Tignan nyo, guys. Kayo na mag-judge, then I cannot explain in English. What is the difference? Ano mas Milton? maganda? Ano mas maganda? Siyempre, Wala. friends and family. Bakit friends So, and family? ilalim. Friends and family. Ano Ito yan? yung friends and family, ha. Ito yung ilalim. Okay. Sa likod naman, MC. Yan. I don't see any difference. Hindi, ano ka ba? Ayan, oh. They're both shoes. Iba nga eh. Tingnan mo, ang layo kaya, oh. Ano, nakakalito siya, ano? Para So, pare-parehas. pag bumili ka na itong para, meron siyang kasamang ito. Yes, I like that. I like Track the pants, tsaka tracksuit. Okay. Dapat titestingin mo para... Hindi, makita natin yung- Ton. Bibili ako niyan. Ito, bibili ako gusto ko ito tatapon. Tama na, yaman mo. Oh, syempre. Yaman ako eh. Parang sobrang yaman. So, guys, at least sana nag-enjoy kayo dito sa unboxing with special guest Yeah. Lolo Swaggy. Yeah. And, yun, babatiin ko Junior na. Swaggy. Junior Sige natin, ako muna, magbabati tayo sa Okay, mga yeah. friends natin. Hello sa lahat ng mga girls. I would like to greet all the family of Secret Fresh. Yeah. Of course, and all the yayas of Big Boy here. Especially Yaya, Dubs, come over. Okay. And, can you mention names at Secret Fresh na gusto mong batiin? Yeah, I want to special thanks to my dog. And also to my cat. And also to everybody there in Carnivore and also in Piccolo and Yeah. Piccolo. I love you all guys. I'll see you in heaven. Ay, gago ba gago? Ayaw pa namin mamatay. Gago! Ano, mahal ang burol yun. Papakremate kita. Okay, ikaw na. Batiin mo na yung mga daantay. I want to introduce to you So my expert. friend, Mr. Hi. Junior Swaggy in the house. Hi, Miggy! Hi, Paolo! Yeah. Thank you sa mga nagko-comment at mga Yes. nanonood ng video. Thank you Keep to on all the bad watching. comments for Milton. I thank you all guys for your all bad comments. Thank you. Thank you. I'll see you soon in my Keep next watching. journey. See you. Yeah, and then Ben Baller did the chain, torn off for the watch. Prezi plain Jane, Lamborghini chain. Rest in peace to my superior. Airmax link a feed a village.